welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, ngayon ay makakabili na ako ng motor. Yes. Ngayon, pupunta na ako ngayon sa ginagawa? bibili ako motor dun sa Susuki. Yan. Balik tayo ngayon sa Changi. Ayun, ang Changi. Ginagawa? Changi. Diba guys? Bali, ano ko na lang to. Bigla ang vlog din to. Maraming biglaan. Ang vlog. Kasi guys, pupunta na tayo ngayon doon. Sa bibilang ko ng motor, mga katrops. Okay guys. Yan, nandito tayo sa Jollibee. Yan. Okay guys, nandito tayo. Okay guys, maya. Okay guys, dito tayo ngayon sa medyo nilakad ko eh. Ito na yung Susuki. Ito na. Dito tayo bibili ng motor na matagal kong pinag-ipunan, mga katrops. Ayan na. Mamaya ko na-review kung anong motor na binili ko. Okay guys, mamaya. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing up. Wala, yung bibiling ko. Hindi ko maalam kung black o blue. Doon na lang, mas maganda pa. Sige guys, kaya nga magbabayad na ako ha. Okay pa ha. Ng pambayad natin. Okay guys, maya lang. Nakabili na ako ng motor. Alright. Okay guys, ito na siya. Wow! Yan. Ang nabili ko, pinag-ipunan ko guys. See guys, bakit? Okay guys, hindi ko na na-vlog yung iba dun eh. Parang ano ata eh. Hindi yung kanina doon sa Susuki. Hindi ko na na-vlog siya. Ngayon, nandito ako ngayon sa SM Taytay. Bali, nag-iinom lang tayo ng kalamansi. Yari tayo ngayon. Paano ko papaliwanag ito? Ayun, nandun yung nandun ang motor. Doon, pinarada ko doon sa parking lot. Tingnan natin, baka makapag tayo, motovlog, alay mo. Pero ano yan, kung mahirap magganito eh. Maganda yung GoPro. Pag-ipo naman natin ha. Ginagawa? Daming tao.
last, na ano ko na rin yung pinag-ipunan ko. Nabili ko na rin ang motor na gusto ko. Pero kung tutusin dapat Honda Click eh, kaso mahal. Dito lang tayo sa Susuki. Mas kabisado ko pa. Okay guys, dito muna. Well, daming tao. Alright, mamaya. Ngayon, nandito pa rin tayo sa SM Taytay. Yan. SM Taytay. Tara, na tayo. Flight nanay. Ganda, no? Kulay blue. Alright. Tara, sakay na tayo, guys. Yeah, alright. Nice. Masalubong ko sa inyo. Hello. What's up mga katrops? Ay, nay. Mayroon ako sa inyo. Liga. Siya ang itinuring na suspect sa pagpaslang kay Princess. Kotse. Ayon sa mga pulis, Bakit? Andiyan, punta tayo. Liga. Halika. Ay, lapit mo na kayo dito. Dali. Huwag kayong mag-ano. Bawal sa YouTube yan. Punta tayo doon. Halika. Dali. O, halika na dito. Halika. Talagang yung ginagatas. Ayan o. Yeah. Alright. Ayan o. Bago ba yan? Bago yan, syempre. Ha? 65,400. Yan, maganda yan. Iyan ba ang talagang pinunta mo o may pinag-drive ka? Hindi, bali, dinaan ako kasi kausap ko na yan eh. Sa Susuki. Ngayon, Pagka ano, o di man na ako, diretso na ako doon. Hindi ka pa nakapag-drive? Nakapag-drive na. Tapos na? Oo. Yan, ayan ang Galing ano. na dito. Hindi, yan ako muna. Hindi pwedeng ano yan. Mga ano, isang buwan yan. Hanggang di dumarating yung ano. Papilis na anak ko. Dito lang. Nasaan yung papilis? Yan. O, sige guys ha. Mamaya. Yan. Bakit ganun ang ano nun? Hey you, what's up mga folks? Welcome back to my YouTube channel. New day, pero hindi new vlog. Bali, ano lang to, yung pagpapatuloy lang to ng aking vlog nung nakaraan. Bali, dito na rin ako mag-outro mga katrops. Bali, ang sasabihin ko nga pala, nakabili na ako ng motor. Yan. Kumbaga sana matagal kong pinag-ipunan ito mga katrops. Ewan natin kung mag-ano tayo, kung mag-motovlog, depende. Kasi yung problema din kasi camera. Pero susubukan ko rin, malay mo lang. Hindi natin masabi. Bali mix vlog na rin ang mangyayari dito. Hindi lang pagluto ang gagawin natin. Diba? Kaya, sige guys, papakita ko na sa inyo itong aking nabiling motor. Bali ano lang, pangalan lang naman to eh. Kasi sa mahal ng mga pamasahe. Yan. Kaya napilitan na umano ko na ito. Pinag-ipunan ko talaga ng ano. Pinag-ipunan ko talaga. Kasi yung ano, sa mahal ng pamasahe. Kaya kumuha na rin ako na itong motor. So guys, ang dami ko pa sinasabi. Papakita ko na. Imo-montage ko na lang po mga katrops. Sige guys. Check the mic and make sure it sound right, boys. Guys, ito ang aking nabiling motor. Smash.
Pero sana, yung nga lang, pag nasira yung laki ng maintenance nun. Ito, di katulad nito. Engine belt. Ito naman. Balita ko, mura daw. Yan ang kabuuan. Bali, hindi ko po pwedeng ilabas to eh. Kasi baka mahuli. Hinihintay ko pa yung oras yan. It sound right, boys. Morning. It sound right, boy. NANI? It sound right, boy. So guys, ito na aking motor. Wow! Yan, pang gala-gala, pamalengke. Yan, sabi ko nga kanina, mahal ang pamasahe, kaya pinag-ipunan ko talaga tong bilhin tong motor na to. Yan. Sige guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. Bali, 1 linggo na to. Hindi ko pa na-edit. Siya nga pala, shoutout sa Team Tulungan. Hindi ko nababanggitin dahil sa dami nyo mga katrops. Yan. Sige na natin. Cordapia, Ma'am Kikay. Yan, marami. Genevieve Day, Simple Jonah. Yan. Subukan nating mag motovlog. Subukan lang. Malay mo lang. Hindi natin masabi. Baka pupunta tayo doon sa magandang lugar. Sige guys. Don't forget to like, share, comment, and subscribe mga katrops. Okay? Thanks for watching.